Nagsasayaw para mabuhay. Iyan lamang ginagawa ni Belle tuwing sasapit ang gabi. Tama, nagsasayaw siya sa isang bar at ayun ang pinagkukunan niya ng pera. Hindi lang siya basta-bastang dancer dahil isa rin siyang maraming mga lalaking kinakasama siya. Lalong nagpapasaya sa kanya dahil nagkakaroon siya ng malalaking halaga ng pera. Mahirap ang trabahong iyon pero kailangan niyang gawin para sa isang taong gulang niyang anak. May anak siya sapagkat nabuntis siya sa lalaking hindi naman siya pinanagutan. Nakaupo siya sa may tapat ng isang salamin habang inaayos niya sarili niya dahil siya na ang susunod na magpe-perform sa stage. At biglang dumating ang kanyang kaibigan niyang dancer din. Belle, ikaw na pala ang susunod. Galingan mo dahil mukhang jackpot ang gabing ng ito. Saad nito. Ano namang ibig mong sabihin? Curious na tanong niya sa kaibigan. Nakita ko kasi iyong mga lalaki mukhang mayayaman. Lahat at may nakita kong isang gwapong lalaki. Kinikilig pang Saad. Ano ngayon? Saad ni Belle. Huwag kang, Belle. Puro mayayaman talaga ang mga napunta rito. Wala akong pake sa gwapo mong sinasabi. Huwag mo nga akong disturbohin at ako ay nag-aayos. Sorry naman, Saad ng kaibigan. Well, ikaw na. Ayan na nga. Narinig niya ang tinig ng Madam Sol nila. Nang tignan niya iyon sa salamin ay nakabusangot itong nakatingin sa kanya. Opo, susunod na po ako. Nasa gitna na ng stage, Belle. Habang unting-unting ginagalaw ang sariling katawan, sumasabay siya sa saliw ng kantang romansa. Ayon ang araw-araw niyang ginagawa, ang magsayaw ng iba. Humakbang siya ng bahagya, pauna, at naroon ng isang pool kung saan ayon ang susunod niyang gagawin. Dahan-dahan siyang umakyat at iminigayway pa ang mga kamay na parang isang modelo. Marami pa siyang ginagawa sa pool na iyon. Nang makaramdam na ng pagod ay bumaba na siya. Doon nagsimula ang paghagis ng mga lilibuhing pera ng mga lalaking nanonood sa kanya. May mga matanda at mayroon ding mga pinata sa kinukuha niya. Kasing edad lang niya, nasiyahan siya dahil doon. Kaya ipinagpatuloy niya ang pagsasayaw ng nakakalaswa. Ang suot niya dahil nakatupis lang siya, kaya aliw na aliw ang mga lalaki hanggang sa may biglang umagaw ng kanyang atensyon. Isang lalaking gwapo, sa tantiya niya ay ayun lang yata ang gwapong nilalang na naroon. Napakagat labi niyang tinignan iyon. Ang lalaki naman ay bigla na lang napailing at napainom ng alak. Ang pogi, bulalas niya sa sarili at paseksing bumaba ng stage at lumapit sa lalaki. Umupo siya sa tabi nito. Hi pogi, nakangiti niyang sabi. Pinagmasdan niya ang mukha nito na parang perpekto ang pagkakagawa. Nakita niya pa ang Adam's apple nitong nagtaas baba.